Ayan mga kasinag, tuloy kayo. Kay Lord, habang panahon ko po itong tatanawing malaking utang na loob sa inyong lahat. Merry Christmas po sa ating lahat. Sana bigyan tayo ng maligayang Pasko ngayong Pasko. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po ngayon. Salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag kasi napakaganda ng panahon ngayon. Kasi nasa isang linggo ng siging ulan. Kaya hindi ko kayo ma-update sa bahay ni Atarian mga kasinag. Gawa na sige ang ulan. Ngayon lang gumanda ang panahon. Kanina nga plano kong i-vlog na kayo ng umaga. Nagawa muna ako ng ng tawag dito yung hulingan ng bao doon sa Rawis. Kaya pasensya na kayo kung gusgusin ako. Tawag nito. Ito palang bahay ni Ate Arian mga kasinag, natapos na isang linggo ng higit. Hindi ko lang po sa inyo na-update gawa ng sigingang ulan. Hindi ako makakapag-video ng ayos. Tapos si Mrs. nun may mga gawa. Kaya naisipan ko, sabi ko pag gumanda na lang ang panahon, saka ako ipapakita sa inyo mga kasinag. Ayan na mga kasinag, nakikita nyo, buo na yan. Ayan na yung kabahayan mga kasinag. May bintana, may pintuan na rin yan. Tapos yung gilid, ayan. Di ba? Tapos dito sa kabila, pakikita ko naman sa inyo mga kasinag na okay na talaga. Ayan ayan pa si Ate Ariel sa loob. Tapos hanggang doon sa likod, ipakita ko sa inyo, ito yung deposito ng CR nila. Kasi may nagtatanong nun, nasan daw yung inidoro yung kinabit namin, saan ang punta nung dumi. Dito mga kasinag, sa deposito na yan. Kasi may nag-ano nun may nag-comment. Dito tayo. Tapos yung likod mga kasinag, ayan naman yung likod. Yan yung inayos namin. Ayan okay na. Yero, tapos dito sa kusina, pawid lang ang lagay namin. Gawa ng pag-i-yero man niya, mainit na. Hindi na rin pati kakasya yung budget. Ito yung likod ng bahay nila. Hindi tayo lulusot. Ayan Ayan. Ayan yung bahay nila mga kasinag. Di ba? Ipasilip ko naman sa inyo mga kasinag yung loob. Ayan mga kasinag, tuloy kayo. Ipakita ko naman sa inyo ang loob ng bahay. Ayan mga kasinag. Madilim nga. Ay, maliwanag naman. Pasensya na kayo mga kasinag kung medyo madilim dito sa loob. Gawa ng mga kasinag, si Ate Arian, walang kuryente. Yung kuryente kasi niya, putol pa rin. Hindi pa na naibalik gawa ng may bayaran pa siya na nasa 1.5. Ito naman kasi yung loob ng bahay. Kita ba? Ayan. Ito yung pinakang nila, kainan nila. Tapos dito naman yung CR nila. Ito yung CR nila dito sa loob. Ito. Ay madilim lang mga kasinag. Hindi ko na ipakita sa inyo. Madilim. Ito naman yung kusina nila. Ito naman yung kanilang hugasan. Dito sila maghuhugas. Yung platuhan nila dito, si Ate Arian nagpanday nito kasi hindi na namin inabot ito. Pati yung lutuan nila, ayan, si Ate Arian na rin ang gumawa niyan. Pero safe naman sila mga kasinag kasi yung pintuan okay yan. Paikot, pasensya, parang madilim nga pasensya na kayo mga kasinag kung madilim. Itong bahay na ito mga kasinag, may 2 kwarto ito. Tapos dito sa kabila, ayan, may 2 kwarto siya. Yun na lang. Okay naman mga kasinag. Safe na sila Ate Arian dito. Ayan mga kasinag, naipasilip ko na sa inyo yung bahay na pinagawa nyo kay Ate Arian at doon sa kanyang mga anak. Ngayon pala mga kasinag, update ko naman sa inyo yung bata. Kasi yung bata mga kasinag na alam ko nag-aabang din kayo na yung bata nga kala natin maoperahan nung manakaran mga kasinag. Hindi nga naoperahan mga kasinag gawa ng ang problema ng bata. Mababa ang hemoglobin. Mababa ang Hemoglobin. Meron daw yung bata ng pneumonia, tapos mababa ang hemoglobin. Hindi ko alam yung kung ano yun mga kasinag. Andito naman mga kasinag yung patunay na dinala talaga nila ni Ate Arian yung bata sa ospital. Ito man mga kasinag yung katibayan na ipapakita ko sa inyo. Kasi may binigay akong cash sa kanya mga kasinag nung pag-alis nila baka hanapin mga kasinag. Bakit sabihin yung iba, kulang-kulang yung pera. Ito mga kasinag, pakita ko sa inyo isa-isa. Ayan Ito katibayan mga kasinag. Ito. Tapos, ayan.
Oh, bahala na kayo mga kasinag ha, isum nyo na lang. Ito final build ko ng... Tapos ito. Ayan mga kasinag oh. Ayan. Ito yung katibayan mga kasinag na na-admit talaga yung bata. Ito yun ano. Ito yung katibayan mga kasinag na nadala si Lotario sa ospital. Gawa ng hindi nga lang na anuhan, na operahan, gawa ng yung may problema ang mga kasinag. Pero ang sabi ng doktor, otro taon na siya. yan mga kasinag, antayin natin next year. Kailangan makondisyon lang yung bata. Baka sa susunod na taon, okay na yung bata, maoperahan na. Ipagdasal sana natin mga kasinag na alang-alang doon sa bata. Tapos yung sa sponsor nyo pala mga kasinag, sa lahat ng nagastos, dito mga kasinag yung lista. May lista dito mga kasinag. Ito na mga kasinag oh. Kita ba? Ito mga kasinag, naipaliwanag ko naman sa inyo ito. Ito yung unang mga nagastos natin dito sa bahay ni Ate Arian. Doon mga kasinag sa sponsor na 44,912. Ang natira doon mga kasinag, itong 16,712. Ito lang yung natira. Nagastos na nga natin mga kasinag dito sa bahay ni Ate Arian. Kaya natirahan na lang ng 16,712. Doon sa 16,712 mga kasinag, yung 10,000 nga doon, binigay natin kay Ate Arian, gawa ng, yun ang ginamit nilang allowance pagpunta sa Sorsogon mga kasinag. Nakita nyo naman sa vlog ko yun, di ba? Pinakita ko naman sa inyo na binigay ko kay Ate Arian yung 10,000. Kaya natirahan lang mga kasinag ng 6,712. Doon sa 6,712 mga kasinag, ito pa yung nabili natin. Ito oh. Ayan mga kasinag, kita ba? Ito pa yung mga nabili natin mga kasinag. Isum nyo na lang po ha, pasensya na. Yung mga PVC na ginamit natin sa dyan sa CR. Tapos yung mga tiklad, tapos kabilya, simento, kasi kinulang yung mga binili ko nung una, kaya nagpahabol tayo. Tapos hollow block, makikita nyo naman mga kasinag, isum nyo na lang dyan. Nasabi ko rin mga kasinag no sa vlog ko na hindi ko naman kakayanin na ako lang ang magkatrabaho. Diba nasabi ko yun dun sa vlog ko na dun sa 6,000 na natira, ibabayad ko na lang ang pagtrabaho nito. Kasi kung hindi ko ibinayad, hindi pa tapos ito mga kasinag. Yung 6,712 mga kasinag, nabawasan natin yun ng 3,500 sa labor. Ilan kasi yung pinatrabaho ko dito na tao na katulong ko rin sa Team Lakas. Kasi yung mga Team Lakas mga kasinag nun, nagtrabaho nga sila ng 2 beses na walang bayad. Kaya sila na rin ang naisipan ko na kunin na bayaran mga kasinag, para matapos talaga itong bahay na itong mga kasinag. Kaya nabawasan yung 6,712 ng 3,500. Shoutout pala kay Kuya Barok, kasi yung trabaho ni Kuya Barok dito mga kasinag, hindi niya nakinuha yung 500 noon, na dagdag na lang sana para makabitan si Ate Arian ng kuryente. Tapos shoutout pala kay Kinsander Japan, nagpahabol siya ng 1,500. Kaya nagpapasalamat ako. Shoutout sa iyo idol. Suportahan niyo mga kasinag ha, Kinsander Japan. Suportahan niyo yan. Kaya ito na mga kasinag oh. Ito lahat ha, yung ating nagastos. Doon sa 6,712 nadagdagan pa ng 1,500, pero yung 1,500 mga kasinag dito na natin nagamit. Siya nagamit na rin natin sa pagpagawa nitong bahay ni Ate Arian. May natira mga kasinag ng 882 sa lahat ng sponsor na nalikom natin. Natirhan na lang yun mga kasinag ng 882. Kaya naging 882 mga kasinag, kasi nga yung 500 hindi na kinuha ni Kuya Barok. Kaya 882 na natira. Pero kung kinuha ni Kuya Barok, 382 lang sanang matitira. Yung 800 mga kasinag nung nakaraan, naibigay ko na kay Ate Arian mga kasinag. Gawa ng grabe ang ulan mga kasinag, at saka wala man silang mapagkunan nung mga panahon na yun. Kaya medyo nagipit sila na maibili man lang nila ng bigas nung mga panahon na yun. Kaya plano ko sana nun, mapakabitan siya ng kuryente, na dadagdagan na lang sana yun. Kaso nagipit sila Ate Arian nung mga kasinag, kaya ibinigay ko ng mga kasinag kasi wala naman nga mapagkunan.
May natira na lang sa akin mga kasinag na yung nakuha nga nila mga kasinag 800, binigay ko na nakaraan. May natira na lang na 82 pesos mga kasinag. Ito yung natira, 82 na lang. Ngayon mga kasinag, ang ginawa ko ng 100 yung pera mga kasinag. Pa-Christmas ko na kay Ate Arian mga kasinag. Ginawa ko ng 100. Kaso nakakalungkot naman yung 100, kaya dinagdagan ko na ng 100 uli para maging masaya-saya naman na dalawa. Kaya ito na lang mga kasinag yung maibigay ko kay Ate Arian. Gawa ng sa ngayon mga kasinag, hagipit rin tayo. Kaya ngayon mga kasinag, maraming salamat po talaga sa lahat ng tulong nyo kay Ate Arian, sa lahat ng nagbigay at nagpaabot ng tulong. Maraming salamat po talaga. Hindi ko man kayo maisa-isa. Si Lord na po ang bahala magbalik sa inyo. Naway pa-Christmasan pa kayo ng maraming blessing ngayong taon ito at sa masusunod pang taon. Kaya nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag. Kaya itong 200 mga kasinag, bigay ko na kay Ate Rian. Wala na si ate. Kaya mga sinag, salamat po talaga sa tiwala at suporta na ipinagkaloob niyo sa amin. Thank you talaga. Kung hindi dahil sa inyo mga kasinag, hindi maayos ang bahay ni Ate Arian. Mga susunod mga kasinag, update ko lang po kayo sa anak niya sa masusunod na taon. Kung ako'y vlogger pa, update ko lang sa inyo mga kasinag ha. Para malaman nyo kung good news na ba susunod na taon or hindi pa. Kaya salamat po talaga. Kaya itong 200 mga kasinag, bigay ko ng Ate Arian. Salamat. Pangkape. Yan mga kasinag, magpapasalamat din si Ate Arian sa lahat ng nagsuporta, nagtulong. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sobra po ang aking pagpapasalamat sa inyong lahat. Kay Lord, kay Padre Gerson, sa inyo pong lahat na nagbigay sa amin. Sa nag-sponsor. Ang inat po, ang hinahagad ko lang talaga dito, trapal. Trapal lang po talaga. Pero higit pa po sa trapal lang ibinigay nyo sa akin. Sa kanilang mag-asawa. Sobra po ang aking pasalamat sa pagod, sa pasensya, sa lahat-lahat po talaga. Sa tulong nyo sa aking mga anak, lalo na po dun sa nakalabas ang bituka kong anak. Sobra po talagang maraming salamat po. Hindi ko po alam kung sa nag-aging Christine kung ang aking bahay ganyan pa. Baka po harigin na lang ang tada sa aking bahay. Pero dahil po sa inyong lahat, kay Emboy Oragon, sa lahat po ng nag-sponsor, maraming salamat po talaga. Habang panahon ko po itong tatanawing malaking utang na loob sa inyong lahat, sa kanilang mag-asawa. Sa Team Lakas, thank you. Tinulong nyo sa amin. Maraming salamat po. Diyos mabalos. Ayan mga kasinag, salamat po talaga. Makita nyo naman yung bahay ni Ate Arian noon. Tapos ngayon, laki na ng pinagbago. Sa tulong nyo mga kasinag, ang masabi ko talaga ngayon, si Lord na po ang bahala sa inyo. Kung may hindi pa ako nabanggit mga kasinag or may hindi kayo naunawaan, i-message nyo lang ako mga kasinag sa aking Facebook page na Emboy Oragon. Hindi ko na pinakita sa inyo yung mga kasinag yung bata. Next year na lang, baka okay na yung kanyang karamdaman, maoperahan na siya. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Merry Christmas po sa ating lahat. Sana bigyan tayo ng maligayang Pasko ngayong Pasko. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.